our channel! So, ayun, panibagong vlog, panibagong video, panibagong challenge. Para sa aming vlog number 7! So, ayun, ang gagawin nating challenge ngayon is whisper challenge. Yan. Tinatawag na whisper challenge. Ayun, bagong-bago. Bagong-bago ulit. Ayun, so alam niyo, karamihan naman siguro alam na yung whisper challenge. So, bali ang punishment natin is lalagyan ng lipstick sa mukha. Isang round na talo ka, isang pahid ng lipstick sa mukha. Kahit saan, kung paano mo gusto gawin, bahala ka na. So, pahid so tatlong hula, pagkatapos, after ng tatlong hula, bibilangan na natin ng 10. Pag hindi 10 nahulaan, seconds. pag hindi na nahulaan, talo siya sa round siya na yun. So, kung parehas kami hindi nakahula, parehas din kami talo. So, ganun ang mangyayari. Tapos, ang ating papahulaan is at least 3 words sa isang sentence. Yan. Sentence na may 3 to 4 words. So, ganyan. yan. Basta huwag masyadong mahaba. Okay? So, yun lang. Simulan na natin. Go! Ako muna mauna. Siya muna kuhula. Ako muna hula. So may napili naman na kaming music. Okay, game. Okay, yun na. First round, ikaw, siya hula. Huwag mo siya tatakasan din yung boses mo para at least, di ba? Inubulan ko na nga ng whisper. So, ating word, ano yung sentence? Sige na, tagal mo, ano ba? Gwapong panot. Gwapong panot. Ano? Gwapong panot. Gwapong panot. Gwapong panot. Ano pa yan? Hindi marunong magtanong ng ano. Hindi ko na naman. Oo, sige na. Gano'n. Dapat ano ka lang yun. Kumbaga. Sumiray. Kabalakasan. Mabahong paa ang buranday. Mabahong paa ang buranday. Ulitin mo yung ano sa'yo. Sa paa. Mabahong paa ang buranday. Mabaho pa ang buwanday. Kaya mo mag-try, ano ba? Tatlong try ko, diba? Oo. Mabaho pa ang buwanday. Wala ako na. Narinig mo? Yung dulo. Ano? Mag-try, ano ba yan? Magkamukha kayo ni buwanday? Mali! Mali! Mo. Magkamukha kami ni buwanday? Mali! Ulit. Mabaho pa ang buwanday. Mabaho pa ang buwanday? Ayan. Nasaan ka kailangan kita? Sasakyan kita? Aba? Nasaan ka kailangan kita? Nasaan ka kailangan kita? Sinasakyan kita? Aba? Yung pala? Isip ka ba ako? Nasaan ka kailangan kita? Nasaan ka kailangan? Okay, hindi. Eto na, papahilan na natin siya. Sabi mismo ka na, paano? Wait lang, may charge na rin. Hindi na. Tama na. Tama na. Yun. Saan mo bitaw? Pagka binitawan mo na, tapos na yun. Alright. Madalas ang iyong kulukot. Tama. Madalas ang iyong kulukot. Tama. Wala, makulit-ulit ako. Matry nga eh. Yan. Mukha kang kulukot. Tama. Madalas ang iyong kulukot. Madalas ang iyong kulukot. Madalas ang iyong kulukot. Saan ka dito? Maano ka? Wait lang. Malikot ka matulog? Madalas ang iyong kulukot. Sapa? Madalas ang iyong kulukot. Sapa? Grabe siya. Isa ko. Last na. Madalas ang iyong kulukot. 1, 2, 3,
Okay. Huwag na ibaba nga kasi... Ang daya na naman, atras ka. Wala naman na ito. Ano ba iba pa? Ano pala ito? Dito, di rin ako sa dahi mo. Sige na, kapag na yung lipstick ang tagal. Uy! Ba't ako umiiwan ka na? Ano yun? Ang haba na nun. Ay, sus! Tama na! Tama na! Okay na rin. In-drone sa ulangot. Yeah! Ini-in-drone ako lalo. Mali! Hindi, maalam tubig yan. Ranas? Indoor sa ulangot. Anak? Ba't yung ulangot? Gusto mo rin? Indoor sa ulangot. Indoor sa ulangot. Mahula na! Indoor sa ulangot. Dalawa na diba? Nagiging gross ako lalo. Mali! O ano, Bet? Ingrown sa kulangot. Sa kulangot. Akala ko ako lalo. Pero patulog. Ano na yung nangyari sa'yo? Tama na! Ba't ikaw? Papakaya mo! May mahabol pa! Aba, hindi pa ako. Hindi pa napuputol yun ah. Uy, anak na! Hindi pa na! Dali, ako na! Dali! Ano? Ano na? Signa health spring. Ano? Signa health spring. Ano? Signa health spring. Talaga ako may-isip. Hindi ako ata. Sila ice me? Sila ice me. Ano? Signa health spring. So ano? Signa health spring. Sing. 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 Ano ba? Ano? Signa health spring. Ano maglihan sa salita ka? Hindi mo sinasabi. Sinasabi ko. Grabe naman to. Sige. Signa health spring. Si Dusmi. Ano? Sapa, last. Signa health spring. Stereolysis? Signa health spring. Hindi ko naisip yun ah. Hindi ko narinig yun ah. Ay, naku. Dito lang ako makita ka sa video. Okay na. Sa gitna ng yung balakuba. Sige. Sa gitna ng yung balakuba. Kita yung balakuba? Sa gitna ng yung balakuba. Sa gitna ng yung balakuba. Ano? Sa gitna ng yung balakuba. Sa gitna ng yung balakuba. May salita yung balakuba? Nasa! Sa gitna ng yung balakuba. Ano? Sa gitna ng yung balakuba. Ikaw yung hindi nagsasalita eh. Nagsasalita ako, libre yan. Sa gitna ng yung balakuba. Hindi isang balakuba. After tatlong try mo yan. Wala na, magkatatlong try para bilis. Sa gitna ng yung balakuba. Ano? Tama rin. Nagsalita. Nagsalita ang yung... Hindi na, may ikita din. Alright. Yeah! Ano ba? Parang mahula ka pa eh. May pizza ka sa kwet.
Di ba? Ha? Nakakapagpagabag na tinga. Ano? Nakakapagpagabag na tinga. Ano? Oo. Nakakapagpagabag. Na? Saka ba? Nakakapagpagabag na tinga. Napapractice ko lang yung nakakapagpagabag. Ayun na pala. Nakakapagpagabag na sila. Sige, saka. Nakakapagpagabag. Nakakapagpagabag na tinga. Nakakapagpagabag na tinga. Mali! Mali? Oo. Nakakapagpagabag na sila? Nakakapagpagabag na tinga. Maraming beses mo kasi inuulit eh. Kaya nakakapagpagabag na tinga. No! Nakakapagpagabag na tinga. Bakit pakilang ka na? Ano? Magpapalaw ba lang? Ano na? Magpapalaw ba lang? Nakapato na. Nakakapagpagabag, wait lang ha. Nakakapagpagabag na talaga. Mali! Nakakapagpagabag na tinga. Nakakapagpagabag na tinga. Wala to! Wala to! Wala dito pa naman. Oh, hindi nga. Hindi naman tayo. So, ayun na nga. Kakatapos lang natin doon sa ating Whisper Challenge. Alright. So, Mongoloid, isa lang, ilan na hulaan mo? Isa lang, no? Hoy! Isa lang. Anong isa? Ako, walang masyadong damage. So, yun. Sana nag-enjoy kayo dun sa mga walang kwentang tanong ko. Mahina sa diskarte. Hindi talaga ako prepared, tapos siya prepared na. Hindi ako prepared din. So, ayun, maraming salamat sa mga nanood. Sana kahit medyo boring, nag-enjoy din kayo ng konti. Yan. Sa mga bago sa channel natin, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Hit Pa-like ng notification. pahit ng like button, pahit na rin ng notification bell para sa mas updated na vlogs at videos natin. So, ayun, shoutouts. Ako muna. Oh, sige. So, shoutouts kay unang-una sa ating isa sa pinakamatinding supporter natin, si Alpon Abuque, Travel Maker. Meron din po siyang YouTube account sa ating Sa YouTube. Oh, yun, sa YouTube. Yan, Travel Maker po, paki-search na lang. Road to 1,000 subscriber na po siya. So, tulungan na lang natin. Konting-konti na lang yun. Sana all. Yun, sana all. 1,000 na. Ayan, isa pa is, shoutouts din dun sa dalawang nanalo. Shoutout dun sa dalawang nanalo ng raffle natin, which is, si Congrats. PJ Pamo sa 200 load. Ayan, na-load ko na. Okay na yun. Tapos si Buddy Raul Golondrina, hindi ko pa naloload. 100 lang dapat yun, pero binigay ko sa kanya, ibibigay natin sa kanya is 150 na lang. Bakit? Hindi ko rin alam kung bakit, medyo bumait ako. Naging 150 na nga lang. Ayun, pang diamonds daw niya yun. So shoutout dun sa dalawang nanalo. So, Kaya ano pang hinihintay oh, niyo? yun. Sa mga gustong sumali dun sa ating susunod na raffle, panoorin nyo po yung last na video namin, yung tungkol dun sa raffle winner. Yeah. Hanapin nyo lang po. Andyan lang yun. May Pwede ko rin instructions ilagay na na doon. lang yung link sa baba para i-click nyo na lang. May Tapos, instructions na doon. oh, yun. Ikaw naman? Shout out sa makukulit kong katrabaho. Charot. Makukulit talaga. Kay Judy Lynn Del Monte. Sana manood ka naman, no? Yan, hi Judy. Taga-summer din siya. So, oo. kay Kuya Mark, kay Ray Mark Longno, na sinasabi niyang Abing fan daw siya. Lagi Wow, siyang maraming salamat sa support po. Lagi siyang updated sa vlog Yan. natin. Thank you so Wala na much, ba? Kuya Mark. Yan, tapos shout out na rin pala dun sa ating avid fan na subscriber din, kapwa natin small YouTuber, si mababasa niyo po ito. Lagi po ito nagko-comment sa akin, Nagko-comment, oo. si Canto Bots po. Yan, small YouTuber din po siya. Pakisuportahan na rin natin, guys. Madamay na lang din. Oo. may time. Maganda yung content niya parang pang gaming yan. Oh, yun. Check na lang po ng Sa niya, gamers. Cantobot, CATOBOTZ ata or S, basta Cantobots. Usually mahanap niyo siya sa baba. nagko-comment. Nakikita niyo siya sa baba natin lagi yan.
Yun. So, yun. Maraming salamat, guys. At saka, hindi namin buburahin to kasi ang balak namin, 2 video ang gagawin natin ngayon. So, abangan nyo. Ganito pa rin itsura namin. Part 2? Hindi. Ibang challenge naman siya. So, hindi siya part 2. So, yun. Maraming salamat. Peace out! So, wala na tayong waray, ano? Ay, meron pa pala. Yan. Yun nga pala, habol pala natin. Yung waray word for the day is tenga. Ano ba ang tenga sa waray? Dahil nag-whisper challenge tayo, tenga ang ginamit ang naisip na i-translate into waray. So, ano nga ang tenga? Tenga sa Bisaya tuloy. Sa waray is talinga. Wow, talinga. Yan. So, ang tenga sa waray is talinga. Yun lang. Yan. Keep it Yun short. lang. At ito na talaga yun. Oh, Bye-bye. peace out. Thank you.